Hingal na ako dito. Hindi pa kami nakakalahati. Pagod na ako, kaya humawak na lang ako sa kanya para hindi ako mahulog. Yeah. Ay, nakakapagod. Punta kami sa kagubatan. Mag-hiking. Sa likod lang ng bahay. Var ska vi gå? Var ska du gå? Ja? Pasensya nyo na, hingal na hingal. Tabi-tabi po. Bari-bari ka mo. Para hindi tayo mausog. Ay, hindi tayo ano. Bari-bari.
Iniwan na nila ako. Bye! Hada! Pauwi na kami, pero mas mahirap yung daan pababa kasi diretso siyang pababa. Umakit kami doon. Buwaba kami rito. Hmm?